Ayun mga katoy, sinundo ko si pamangkin kong si Agta sa Cavite. Punta kami Bicol mga katoy. Service tayo mga katoy, motor lang. Anong oras na ta? 2 PM? Opo. Ready ka na mga kasi kaya makatulog. Punta kami ng Bicol mga katoy, doon kami mag-fishing adventures. Sasamahan niya ako. Yun mga katoy. Let's go! Yun! From Cavite to Bicol. So galing ako ng mga katoy, galing ako Makati. Sinundo ko yung pamangkin ko si Agta. Yun mga katoy, apit-apit na. Yun mga katoy, bandang Quezon na tayo mga katoy. Puntang po, ang ligid lang. Yun, tinira namin mga katoy ng galing ng Cavite. Anong oras tayo umalis pa? 2 AM. O, nasa na kami mga katoy, pumasok na kami ng Welcome Quezon Province. Pakarga mga kami ng dito tayo sa may fuel. Ganda din naman kasi yung sigurado malinis. Good morning sa inyo mga choy. Good morning sa inyo mga kachoy. Mayayain mga choy itong kasama ko si pamangkin nagtaas. Yun mga kachoy, kapin muna kami ni Tata ni Agta. Kapin muna kami dito sa or tanong lang mga tayo kung kung mura mga tayo pagkain, kakain na kami. Pero kung mahal, mag-noodles muna kami. Oh no! Ano pagkain mga tayo? Yun o. Magkano kaya magkano order si sa te? Dito po sa Calderita. Magkano po yan? Isa? Grabe mga alcohol. Oh no! Isang sandok lang yun. Mahal wala, doon na lang tayo sa Magkano po goto mami? Ay, yung mami na lang. Ano pangalan mo ma'am? Naiiya si ate. Dalawang mami. Ano na sabi mo ta? Ba't ang mahal ng pagkain nila? Ang mahal ng pagkain nila. Ganda na nila mga dito sa may yung papunta na ng Lucena. Ayan, ganda ng kantin mga to Oh, ha. Ayan, daming ulam mga to. Gaso, ang mahal na pagkain mga to Magmami lang mga tayo. Yan mga to Mami lang in-order na yung mga to Masyadong mahal yung ulam nila. Mamaya na lang kami kakain tanghali. Alas so nakuha namin mga to ng galing ako ng Makati, Guadalupe. Pumunta ako ng Tracy Martires, si Agta, kapangin kong si Agta. Mga dumating ako doon mga katoy. Mga 11:30 na ba yun? 11:30 mga katoy kasi nagpa-install ako ng ilaw kay Erickson Rodriguez sa salamat nga pala sa pag-install ng ilaw mga katoy. Ganda na ilaw. Malaking tulong sa akin dito. Kaya mga katoy install ni Erickson. Malaking tulong yan mga katoy kasi kitang-kita ko yung daan. Kasi wow, sarap. Wala tayong kutsara ta. Kuha ka. Kakamayin natin to. Yun mga katoy. Mami tayo mga katoy. Grabe ang lamig mga katoy. Napalabang kami sa lamig. Mga na yan, anong oras na? 4:15 na mga katoy. Bilis natin Katoy, breakfast tayo mga katoy. Mami.
Masyadong mainit yung ano nila, no? Sabaw. Grabe ang lamig, no? Nangangatog ako. Dapat pala, ano? Yung makapal talaga ng tela niya natin. Ang sarap mo ate yung ano nila, oh. May ano, parang ano, may balbakwa, tapos ano ba to? Parang may papaitan. Sarap mga ate. Oh, mga choy, tapos na kaming kumain mga ate. Birada na naman kami. Yun. 1 hour later. Go, time check mga ate. Alas 5, sakto. Candelaria, Quezon na tayo mga boy! Woohoo! 24, yehey! Discrash! Ginagawa! Yung magtulbong tayo! Pagod 5 na mga boy! Ginagawa mo? Naalakay mo siguro na. Ginagawa mo? Oh, naaraw na mga toy. Welcome na. Super ng lamig mga katoy. Oh no. Woo. Nalubak ka niyo mga katoy. Ayusin muna namin ito. Umugaan. Muntikan na kami mga katoy. Oh no. Bakit na kami ng atimunan mga katoy. Pagdating doon kami atimunan mga katoy. Magpipicture-picture kami lang. Kaya mga katoy, muntik na kami doon ha. Dinabahan ako mga katoy. Mga katoy, atimunan na tayo. Pakyat na tayo. Woohoo! Be careful. Tabi-tabi po. Ginagawa mo? Teka, magbibigay tayo kay nanay. Oh. Kaya, saan yung namin? Anong oras pa kayo dyan, Nay? Mga alas 4, wala kasi kami pagbiling bigas. Ah. Apa? Okay po. Merry Christmas. Salamat! Yes. Ota, ano ba sabi yung malaglag ka pa dyan? Woo! Ganda oh. Ito natin yung ano, Quezon National Forest Park. Si President Ferdinand Marcos. Yan natin yun. Wow! Pagdalan niya dito mga ate. Hanggang dun sa makarating na doon mga ate. Doon sa may pakyat na doon. At bali ano nga pala mga ate, alas 6 na tayo, ano? Mga 6:11. Ha? 6:11. 6:11. Nakuha namin mga ate ng ano eh. Ilang oras ba? Alas 2 AM kami walis mga ate sa ano, sa may Tracy Martires Cavite. Pagsundo ko sa kanya. So ano rin, 2, 3, 4, 5, 6 4 hours mga ate hanggang dito sa may Atimunan. Ito. Yun mga atoy. Welcome to Atimunan, Quezon. Woo! Ayos. Ganda ng view mga atoy oh. Woo! Ginagawa mo? Welcome to my YouTube channel, Rochoy Fishing Adventures. Hihi!
Ayan, pamangkin ko mga katoy, si Agta. Bakit nga pala po natawag na ta? Hindi ka na maitim. Ayun mga katoy. Alis na kayo mga katoy. Ito yung taga-signat. Yun o. Baka naman tayo mga katoy. Buti na lang, may taga-video tayo. Di pamangkin. Nagta. Manalip-lapit ito mga katoy. Papasok na kami mga kalita, no? Gumaka. Ayan. Napunta na kami doon mga kalita. 6:30 na siguro yan mga kalita. Tagal pang biyahe ito mga kalita. Mga katoy, gumakakison na kami mga katoy. Uy, ganda ng nito mga katoy, yung dagat. Ta. Mukhang nakatulog ka ba? Hindi. Dapat natulog ka. Ayaw mo kasi magpatali. Uy, ang laki oh. Oh. Tumatalon. Testing ka rin, mag-lure tayo ta. Ayun, ang laki nun oh. Yung may ano, yung mayroong tangin yan. Matulis yung ulo, ay yung nguso. What? Isda nga ito eh. Oh. Malinaw. Ang dami yung matutulis yung nguso. Anong isda kaya eh? Ayun ah. Sana all magkakasama. Oh. Kumboy-kumboy sila dun oh. Limang sunod-sunod oh. Pero na pala ang biyahe doon. Ginagawa mo. Nako. Mga katoy, Lopez Pansol na kami mga katoy. Pangatlong pultang. Ayan, pultang boss. Pultang, karga mo nga kayo mga katoy. Ah, grabe. Kakapagod mga katoy. Malayo-layo pa tong biyahe namin. Lopez Pansol. Malambot ba? Kaya pala no? Tatlo, kaya na, apat. Ayaw nga na. 45 na mga katoy. Pahinga mo na mga katoy. Natalo na kami mga katoy. Kalawag, Quezon. Yun. Pahinga muna kami dito mga katoy. Konti, mga 5 minutes. Yun mga katoy, birada ulit mga katoy. Kunting pahinga lang. Pagod na yung pamangkin mo ah. Ano, okay ka lang? Baka makatulog ka ah. Yun mga katoy, birada ulit kami. Naligaw siguro yung ano na yun. Tama nga sa atin yung mga yun eh. Yun mga katoy, kain muna kami. Kain tayo mga katoy. Gutom na yung pasahero mo. Mga katoy, native mo. Native na manok. Yun, tara. Mga katoy, native na manok mga katoy. Ay, galamit ka na to. Kain tayo mga katoy. Kain muna kami matay. Alam pa sa natin. So part pa ng kalawag pala. Native, sarap po. Tapos may patis mga katoy oh. Yun. Yan oh. Masarap pala. Tilinan ka na. Masarap mga katoy. Yan si ate. Sarap ng luto ni ate. Oh. Yun mga katoy. Okay na. Nakakain na naman mga katoy. 8:45 na mga katoy.
may kalawag pa rin kami. Mga toy, kaya mga toy. Pang-apat na full tank mga toy. Naragay na to, no? Naragay na. Lupin na to. Ito. Lupin na daw to mga katoy. Yun, pang-apat na full tank natin. Oh no! Grabe, ang layo. Sa Manila. Ayun. Ayan natin, bayan natin pagdating natin dun sa bahay. Saan na yung location natin. 208.51. Hindi pa rin parehas yung full tank mga katoy. 1 hour later. Mga Joy, medyo minalas mga Joy. Flat tayo. Oh no! Sipumot na kami mga Joy. Anong oras ha? 10:45. 10:45. Tayo sa na-flat mga Joy. Mga alas 12 siguro. Nasa bayan na. Nasa Napua ng Yurado. Hintayin natin mga Joy. Naliligo lang yung Google Lens. Pagod mga kacho. Yan. Nakatulog ka naman. Sabi ko sa'yo, itali kita eh. Panali sana ako siya. Ayaw niya itali ko. 4 na full tank mga kacho. Isang flat tire. Yan mga kacho. Medyo minalas pa konti. 4 na full tank mga kacho. Isang flat tire. One hour later. Yun mga katoy, ito na yung sentro ng Muragon sa may Naga. Yan, Naga City mga katoy. Yung, dyan ko nilalagak yung yung mga pera ko sa mga What? Bangko Sentral ng Pilipinas sa Naga branch. Jokes lang mga katoy. Sentro na mismo ng Naga City. Yung sa amin mga katoy, mga isang oras pa. O, 45 minutes. Ayun mga katoy, i-reach tayo ulit. 1 hour later. Yun mga katoy, dito tayo sa bayan ng Napua mga katoy. Pakita ko sa inyo mga katoy, bayan namin. Bayan namin mga katoy, bayan ng Napua. Yan. Yan. Grabe mga katoy. Pagod. Ano, alas 12 hours rin. Ano kinakain mo daw? Ha? Mga anak ni Baya mga katoy. Oh, yun o. Dahil na sa hello mga ka-choice mo. Malapit na tayong magpasko. Ha? Doon sa balita. Pagod mga katoy, grabe. 12 hours. 12 hours may higit. Yan pato. 4 na full tank, isang flat tire. Oh no! Ay, grabe mga katoy. Thank you sa inyo mga katoy sa sama sa namin. Abangan nyo mga katoy yung fishing adventures namin ni Agta. Tsaka kung mga kasama ko siguro, yung baka may mga sumamang mga pinsan ko. O, yun mga katoy, baka siguro bukas na kami fishing adventure. Iikot ko kayo dito mga katoy sa mga ilog namin dito. Or kung may time pa salt water tayo para ma-experience ko rin yung ganun. Mga katoy, kanina dumating kami mga 12:30 PM na. Mga ganun. So inintay lang namin mga katoy si nanay para masama ko sa upload natin dito. Sa road trip natin. Yun mga katoy, ang tagal dumating ni Mother. Galing sa simbahan kasi kakaintay na, hindi ko tuloy na-upload ng mga gatong video natin. Ay mga katoy, nanay ko. Hello mga kachoy! Merry Christmas na ninyo ay sa inyong lahat. Ayan mga katoy, maraming salamat sa inyo mga katoy, magsama sa ating road trip. Yun.